palakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ating pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga ginintoang aral at turo na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen, at maging sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vinesnier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel, sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Gayon po mga minamahal, ay araw po ng Miyerkules ating pong midweek service, amen? At tayo lubos na pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay binigyan ng kalayaan ng ating dakilang Diyos, dakilang pribileyo na ating siyang patuloy na papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, kabanata ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, kabanata ay 5, talata po ay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Isang mabuting bagay ang magpasalamat sa mahal na Pinoon. Ito po'y kalugod-lugod sa ating mahal na Pinoon. Amen? Nasabi ng banal na kasulatan, kailangan tayo magpasalamat sapagkat ito'y kalooban ng ating dakilang Diyos. Ito'y utos ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na dapat po nating sundin, mga minamahal. Amen? Sapagkat mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, napakabuti sa bawat isa sa atin. Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, mga minamahal, isa tayo sa pinili, tinawag, hinirang, inihalal ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Pinoon, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, amen? Mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng mahal na Pinoon. Yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na dati-rati tayo mga minamahal, amen? Punong-puno ng bisyo, talamak sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot, sa pag-inom ng alak, sa paninigarilyo. Amen. Ang iba sa atin, nagnanakaw, kumikitil ng buhay, salot sa lipunan. Mga minamahal. Amen. Subalit mga minamahal, dahil sa habag, sa dakilang biyaya ng ating dakilang Diyos, tayo kanyang pinagpalang lubos, mga minamahal. Kaya't anong ating maigaganti sa kabutihan ng mahal na Pinoon? Yung ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Pinoon. Bilang pasasalamat, mga minamahal, amen, tayo po ay dadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Yan po ay ating pasasalamat sa mahal na Pinoon. Amen? Yung ating mga buhay ay niligtas ng mahal na Pinoon, na tayo dati-rati kandidato doon sa dagat-dagatang apoy. Subalit ngayon, mga minamahal, amen, kandidato na papuntang langit, mga minamahal, sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa mahal na Pinoon. Hindi po natin pababayaan yung ating pagtitipon, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, hindi tayo absent, na lagi sinasabi ng ating mong dearly and beloved parents in the Lord, dumalo 3 times a week, mga minamahal. Amen? Kung gusto nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng Pinoon, 3 times a week, dadalo tayo, mga minamahal. Amen? At sa ating pagdalo, mga minamahal, amen, kailangan po tayong maaga, mga minamahal. Pinagpala ang mga maaga
na dumadalo sa gawain ng malapi noon, mga minamahal. Amen. Pinagpala ang mga naghihintay sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kaya't mga minamahal, amen, sa ating pong pagtitipon, tayo po ay mag-aalay ng mga papuring awitin na sinasabi ng aklat ng mga awit, 100, talatay 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Tayo po mga minamahal ay mag-aawitan, mga kalangit na awitin, ating pupurihin ang ating dakilang Diyos sa kanyang mga dakilang mga gawa, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, wag po nating baliwalain ang pagpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, itinuro po sa atin, mga minamahal. Amen? Na grabing kapangyarihan ang ating makukuha sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Ang kanilang patutuo, mga minamahal, isang kapkatiran, kinidnap, dinala sa impyerno, mga minamahal. Nang magsimulang magpuri ang ating pong beloved parents in the Lord, kasamang mga minamahal, manggagawa, mga minamahal. Amen. Ang mga demonyo sa impyerno, mga minamahal, amen, hindi alam kung saan susuling, hindi alam kung saan magtatago, nanginginig sa takot, mga minamahal, kapag nagpupuri na ang mga anak ng Diyos, mga minamahal. Kaya nga po ang ating pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeida, amen, mga karamdaman, amen, mga may sakit, mga pilay, mga minamahal, maging yung mga patay, kapag kanilang nilehan sa pangalan ni Jesus, binibuhay muli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit anumang ating mga problema sa mga oras na ito, mga minamahal, amen, purihin lamang natin ang mahal na Panginoon. Anumang karamdaman, problema, mapagsubok, yan po, mga minamahal, amen, bibigyang kalutasan, kalunasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit bago tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, ang lahat po ay nihiling na tumayo. Tayo po ay manalangin sa mahal na Panginoon. Ating itaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sama-sama po tayo mga minamahal, manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earth, prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pribileyo, pagkakataon, ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang, anumang aming naisip, nasambit ng mga labi, nagawa, mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Mag-isa aming mga kaina, namin po na pagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Kami po iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito, mula po, mahal na Panginoon, sa mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader, mga beloved assist. Langisan mo po, mahal na Panginoon, hallelujah, ang mga magte-testify, ang beloved testimony leader, ang makukuha na magpapatutuo, mag-a-assist na magpatutuo. I-guide mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Lagisan mo po mga espesyal na papuring awitin na maialay ng pinagpalang mga awit, mahal na Panginoon, sa araw nito. Lagisan mo po ang kupunan ng beloved Jesus, finest generation kuwan, mahal na Panginoon. Gamitin mo lamang pong maging daluyan ng masaganang pagpapala sa bawat isa, mahal na Panginoon. Patuloy kami nagsusumamo, mahal na Panginoon. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Nais naming maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya, mahal na Panginoon. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, mahal na Panginoon. Lagisan mo po mag-exalt ng giving, mahal na Panginoon. Napagpalain mo po yung mga matatapat na mga anak, ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpapala, mahal na Panginoon. Physical, material at higit sa lahat sa spiritual, mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang pinagpalang mga ral sa araw na ito. Ikaw po magbigay ng minsay, magsilbing pagkain po ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, mahal na Panginoon.
Buksan aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Nito'y tumimo sa aming mga puso't isipan, malapit noon. Aming may pamuhay ang iyong banal na salita, malapit noon. At ingatan mo po ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, malapit noon. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y umawit ng minamahal sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one there. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one there like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga kuwan at ako'y namamangha. Papurian, pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang nakila ka, sa'yong mga tuwa at ako'y namamangha. Papurian, magsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is our
the clouds made them rain. From the rain you make the sea. From the sea born the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Give ear to my word, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee look up. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous thing, only doeth wondrous thing. Blessed be the glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous thing, only doeth wondrous thing. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, the city of a great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of a great King. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the north, the city of a great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of a great King. I surely do know that I've been born again. I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, or those some things that are plain. But His one thing I surely do not know, that I've been born again. I surely do know that I've been born again. I surely
that my enemies triumph over me. Yelling on that way, only be ashamed. Yelling on that way, only be ashamed. Oh my God, I trust in Thee. But let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Show me Thy ways, O Lord. Teach me Thy paths, O Lord. Oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Remember now the sins of my youth. Remember now the sins of my youth. Oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed, let not my enemies triumph over me. Oh, when I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue only can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Man, hallelujah. Love Him so much more than tongue only can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue only can tell. And with the dawn of each new day,
and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's just one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and He makes me know I love Him so much more than I could give. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through its valley and its pride. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can pin on, express and you will stay. And with the love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kung kayo inampag mata ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Atin nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kung kayo inampag mata ng kanyang tanawin, na
Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit, at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Atin nang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muling magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, kay inampag mata ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Kung kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipindig. O kay Jesus umiibig, kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan mo, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y o kay Jesus umiibig. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Ang puting ilaw ko pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Ang puting ilaw ko pagliliwanagin, sa gitna ng mundo madilim. Tatakpan ko ba hindi, pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Tatakpan ko ba hindi, pagliliwanagin, sa gitna ng bundok napakadilim. Ang
I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine. I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Oh, surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. In my Father's house, there's a sweet, sweet joy. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bayak ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bayak ko sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen, hallelujah. Handa sa atin kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Tayong inyong narinig, inig na inaawit. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ingalay. O tunay tayong lahat ay mayroong
tunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kailapit lang mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y inyong tanggapin. Sa araw na yun, sa iyong makapiling, sa araw na yun, o tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, o liwanag niyang tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman, hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kailapit nang mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y inyong tanggapin. At sa araw na yun, sa iyong makapiling, sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, o liwanag niyang tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord He is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve with gladness, come before His presence with singing. Know ye that the Lord He is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into
into his gates with thanksgiving, and into his courts with praise. Be thankful unto him, bless his holy name. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't miss nothing for my journey now. Like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul. Amen, hallelujah. Like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Amen, hallelujah. The Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't with nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Come forward and shout it from the mountain top, proclaim it on the city's free. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. A peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top. Hallelujah, proclaim it on the city's street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet.
Somebody shouting, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around, crumbled over town, and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, and the prophet Joel said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and the children too, to open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat lagi ng tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen! Hallelujah! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat lagi ng tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His court with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. For Jesus made me glad. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, you children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen.
ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Ye children of the Lord, shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ye children of the Lord, I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Amen, hallelujah. And praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, victory, yes, victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory. Hallelujah, He's on. Enough for me. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name of my. There's healing in the name. Healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of. How I love the name. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. With the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Minsan ba? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Purin po ang ating dakilang Diyos. Dito po nagtatapos po mga minamahal ang ating pong mga pag-aalay, amen, sa joyful song para sa ating dakilang Diyos, amen. Tayo pidara kong mga minamahal sa ating pong mga solemn song, atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Arvin Reyes, sa panguna po sa joyful na awitin para po sa ating pinamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo patuloy mga minabahal, tayo po ay magtaas ng ating mga kamay, tayo po ay manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Opo, dakilat mapagpala man namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa araw na ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa kalayaan na ikaw ay sama-sama pa namin purihin, pasalamatan. Hallelujah, sa iyong mga kamanghamanghang ginawa sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa pag-iingat mo bawat isa sa amin na kami po'y pinarating mong malawalhati sa banal na gawain, mahal na Panginoon Jesus. Kami po dinadalangin, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, yung mga anak na papunta pala sa banal na gawain, maging dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa iba't ibang dakong mga outreaches dito sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Bayong Dagat na magsasagawa po ng midweek service, mahal na Panginoon. I-provide mo kanilang masakyan. Hallelujah. At paratingin mo silang malalhati sa bawat gawain mo, mahal na Panginoon Jesus. At kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kami ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. At sa bungat panalangin ng aming mahal na Pastor Willie Estrada Almeida, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri hadlang sa aming pagpupuri. Cast out! In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love and the morning
faithfulness by night. Through the music of the flute and the harp and the melody of my life, for thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahan mo at katapatan. Sa saliw ng plauta at kudyapin at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Hallelujah. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi pahahayag ang iyong kagandahan mo at katapatan. Sa saliw ng plauta at kunyapin at sa makulay na awit ng aking buhay, nag
Nagtiwala ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di mataro. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who accept Him, reward those who receive Him in their hearts. Are you ready? Okay. Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now? Waste the time that He has given you. Spend a day with Jesus. Waste praying in the Spirit, always giving glory His name. Are you ready now to face Jesus? Are you knowing now? Are you knowing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Jesus? Are you knowing now His will? Are you knowing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who accept Him, reward those who receive Him in their hearts. Are you ready now to face Jesus? Are you knowing now His will? Are you knowing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Jesus?
are you doing His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you and the Spirit like a dove. Well, descend upon your life and make you whole. Oh, Jesus, oh Jesus, come and pay your love. Jesus, oh Jesus, come and pay your loves. Oh, come and sing the sing with gladness as your heart is filled with joy. Lift your hands in sweet surrender in His name. Oh, give Him all your thirst and sadness. Give Him all your years of pain, and you'll enter into His life in Jesus' name. Oh, Jesus, oh, Jesus, come and free your love. Jesus, oh Jesus, come and free your love. Oh, come and sing the song with gladness as your heart is filled with joys. Lift your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your thirst and sadness. Give Him all your years of pain, and you'll enter through this life in Jesus' name. Oh, Jesus, oh Jesus, come and be your love. Jesus, oh Jesus, come and be your love. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. And Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround
Your Spirit leads me on, and the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see your face to face, the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as your will unfold, and my life in living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your Spirit leads me on by the power of your love. Hallelujah. Bakit may pagsubok? Bakit dinarang sa apoy? Tinutubo, dinadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. Bakit pinili mo ko ngayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako ngayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinarang sa apoy? Tinutubo, dinadalisay
upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako, gayong malibit na nalalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako, gayong malimit na nalalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaway magpasawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaway magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos ang Panginoon. Tunay ngang ika'y walang kulang, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaway magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di magbabago.
Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh Jesus, Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh Jesus, Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh Jesus, muli sa'yo sumasamo, bigos sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang lalayo. Minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya
sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap ng wala ka, kahit saglit pa lang, huwag mo akong mababayaan. Pagkat sa'yo lang nadama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsan may katanungan, bakit kailangan pag ika'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, laman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Nanlulumuyaring puso, alam ko nababatil mo ang kabiguan at mo. Kalakasan ang kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawin mo, O Diyos, tanging sandigan. Pagbango na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilim, ako'y palakasin. Nanlulumoyaring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawin mo, O Diyos, tanging sa
sandigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Ninggin ang aking dalangin, puso'y kandiling, aking palakasin. O Diyos, aking sandigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandiling, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandiling, ako'y palakasin. Hallelujah. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa akin kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat unang buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Hallelujah. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbay. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako, hallelujah, ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, paghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at pagsirap sa akin kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus,
ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Hallelujah. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Hallelujah. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nalilitibay si Yesu Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Hallelujah. Bakit minsay kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga pagsubok sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo na dinitibay si Yesu Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita
ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Sa Panginoon walang imposible. Sa Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darkening the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Oh, search me, O God, and oh my heart. Try me and know my thoughts, and see there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Oh, lead me in the way everlasting. You are my heaven, all is forgiven. I'm in love with you, Jesus. You together, my love forever. I will live for you. I was in pieces, sprinkled with praises until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I've waited so long, but I knew I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind that was spinning round. You stopped the spinning, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's just a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your world. Well, I've waited so long, so I was wrong in loving you. Took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through.
I've waited so long now to see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Huwag ka nang magamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya mamalat sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ay nangako na hindi kanya iwanan. Manampalataya, siya ay nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang gawin sa iyo. Ngayon nga'y kaguluhay laganap na sa aming paligid. Pagambay dumadaloy sa puso, ito ang siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa iyo. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of there is Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of there is Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of there is Jesus, we have a sure victory. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul.
hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bubinir, ating pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon, dobleng paggalang sa ating beloved parents in the Lord na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, ang ating beloved pastor Willie Estrada Almeida at sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeida at maging sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kasama ngayon, at maging sa ating mga live webcast viewers sa mandako ng ating bansa at maging sa ibayong dagat, pagpalain kayo ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli na tayo ay tinipon ng ating dakilang Diyos. Itinako dito mga minamahal na ating siyang pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan mga minamahal. At welcome pong muli sa ating Wednesday midweek worship mga minamahal, na kung saan wala tayong gagawin sa hapong ito kundi talagang pasalamatan, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo mga minamahal ay dadago po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang mga patotoo ng ating mga beloved brethren, na kung saan ang ating mapapakinggan mga minamahal ay talagang tunay na ito ay gawa at himala ng ating dakilang Diyos. Amen. Na kung saan ang mga talagang karamdaman na talagang wala nang kagalingan, walang pag-asa mga minamahal, na talagang sabi ng mga manggagamot ay wala nang pag-asa. Ngunit dito sa gawain ng ating dakilang Diyos, mula ng tinanggap ang ating dakilang Diyos, nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang mga karamdaman na yan, incurable diseases, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus through the empire ng ating beloved pastor Willie Estrada Almeida. Dahil sa ating Diyos na pinaglilingkuran ay talagang lahat ay posible mga minamahal. Kaya sa ating buhay mga minamahal, na pagkahalaga na huwag nating ikahiya ang pagpapasalamat, pagpapatotoo sa ating dakilang Diyos, na kung saan napakahalaga na ito ay iyong ipahayag mga minamahal, na talagang dito sa gawain ito ay talagang mula noon hanggang ngayon mga minamahal, dito sa outreach ng San Carlos, 40 years na talagang patuloy na gumagawa ang himala ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Dahil ang sinasabi dito mga minamahal, sa aklat ng mga awit mga minamahal, dito po sa aklat ng 107 talatay 1, ang sabi dito mga minamahal, o mangagpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, na ang ating dakilang Diyos na ang kanyang kabutihan ay talagang magpakailanman mga minamahal. Kaya sa oras na ito mga minamahal, ating pakinggan mga minamahal ang gawang mabuti mga minamahal, ang ginawang himala ng ating dakilang Diyos sa ating beloved brethren, na pinagpala, na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Sander de los Santos, beloved sister Marivic Amaro,
beloved brother Arnel Lodado, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved sister Norma Binluan. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sila mga minamahal ang pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos na kanilang ipahayag kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos, kung paano sila pinagaling, kung paano pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na po, ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Sander de los Santos, at sundan po ng ating beloved sister Marivic Amaro. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglalawalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinangislamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Nadobili ka lang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, na ating inalala ang kanilang turo at aral po, mga minamahal. Gayon din po, paggalang pagbati po sa lahat po ng Almeida family, sa lahat po ng nanonood sa live webcast viewers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa lahat po ng bisita, mga minamahal, mapagpalang hapon po sa inyo po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa lahat ng oras, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa araw na naman to ako'y binigyan ng pagkakataon upang muli pasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat hindi man ako karapat dapat, mga minamahal, na tumayo dito sa banal na pulpit, ngunit hallelujah, praise the Lord. Ngunit, hallelujah, karapat dapat lamang na purin ating pinakamamahal na Panginoon sa mga sa kanyang mga pag-iingat, mga minamahal. Hallelujah. Ako po yung nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa pamamagitan naman ng TV program, mga minamahal. Nung ako'y mag-college noon, mga minamahal, talagang ako'y napahilig sa panonood ng TV, mga minamahal. Ang isa, minsan, mga minamahal, hallelujah, ako'y nanood sa ating banal na gawain, mga minamahal. Ngunit hanggang sa bilang kabataan din noon, mga minamahal, talagang yan ay nilipat ko sa ibang mga channel, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking paglipat ng channel, yan ay nadadaanan ko lagi, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang isang araw, mga minamahal, ako'y pinagkaluban ng habag ng pinakamamahal na Panginoon na makapanood sa ating banal na gawain, mga minamahal. Hallelujah. Ang sa mga minamahal, talagang araw-araw ako'y nanonood na nun, mga minamahal. Ang sa mga minamahal, talagang hallelujah, talagang inanap ko ang banal na gawain, mga minamahal. Nagtry ako na dumalo, mga minamahal. Dati rin, mga minamahal, may gawain tayo, mga minamahal, na sa TV, sa radio program, mga minamahal, sa Dagupan. Doon din, mga minamahal, ako'y nakinig din doon, mga minamahal. Hallelujah. Ang sa mga minamahal, ako'y binigyan ng pagkakataon, hinanap ko ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang nakita ko dati dyan sa may Lokban, mga minamahal. Una kong dalo, mga minamahal, ako'y galak na galak, tuwang-tuwa, mga minamahal. Hindi ko mapaliwanag aking nararamdaman, mga minamahal, sa aking pagpasok doon sa may gate nila, mga minamahal. Talagang may napakalamig na hangin na aking nadarama, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang una kong dalo, ako'y nagpabautismo agad, mga minamahal. Ngunit bilang kabataan noon, mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain, siguro buwan lang siguro, mga minamahal. Talagang ako'y hindi na dumalo, mga minamahal. Hanggang sa ako'y nag-college, mga minamahal. Nandiyan na sa aking pagka-college, mga minamahal, natutong magbisyo doon, mga minamahal, gumamit ng marijuana, mga minamahal. Halos araw-araw, ganun na lang aming ginagawa sa aming pagpasok, mga minamahal. Kaya sa loob ng room yan, nandiyan ang aming pagmamarijuana, mga minamahal. Hanggang sa pag-inom, mga minamahal, talagang aking isipin, mga minamahal, talagang grabing pagbibisyo, mga minamahal. Minsan sa aming pag-inom, sa aming titik ng marijuana, kami nakakagawa ng masama, nakakasakit ng ng ibang mga estudyante doon dati, mga minamahal. Sa mga minamahal, talagang hindi na rin ako nakapag-graduate, mga minamahal, sapagkat sa aking pagbibisyo na yan, ako'y napabarkada, mga minamahal. Maalala ko lang, ako'y magte-third year, talagang hindi na ako pumapasok sa school. Ang ginagawa ko na lang, tumambay, mga minamahal. Hanggang sa ako'y nag-decide na maghanap na ng trabaho, mga minamahal. Ako'y napadako sa lugar ng Cavite, mga minamahal. Hanggang sa doon, mga minamahal, ang
akala ko ang mga minamahal ang vision na aking iniwanan dito ay talagang makakalimutan ko lang. Ngunit sa lugar na yun, doon nadagdagan aking bisyo, mga minamahal. Doon ako natutong gumamit ng tinatawag na shabu, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Ganon din ng halos gabi-gabi, mga minamahal, sa pagkatapos ng trabaho, inom. Pag nalasing na kami, magtitik na ng drugs, maghanap na ng pagkukunan ng drugs, mga minamahal. Talagang kahit napakadelikadong lugar, yan ay hallelujah, talagang yan ay talagang pinapasok namin, mga minamahal, makatik lamang ng drugs, mga minamahal. Halos talagang grabe, mga minamahal, ang pag-abuso sa aking sarili sa aming pagtitik ng drugs na yun, mga minamahal. Kinaumagaan, ako'y magtatrabaho muli, mga minamahal. Wala nang tulog-tulog yan, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Hanggang sa hallelujah, talagang hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking pamumuhay doon, talagang doon ko naramdaman ng kalungkutan, mga minamahal. Talagang pagkatapos ng aking pagtitik ng drugs, mga minamahal, ako'y nalulungkot. Talagang hindi ko mapaliwanag, mga minamahal. Talagang hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y umuwi na dito sa ating lugar year 2012, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali. Akala ko ang bisyo na yan ay may mga minamahal, yan ay na aking iniwan doon sa lugar ay makakalimutan ko. Ngunit patuloy, mga minamahal, aking pagbibisyo, mga minamahal, sapagkat talagang aking pinsan, mga minamahal, yan ay palagi kong kasama, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, ng pagbibisyo, mga minamahal. Hindi ko lubos maisip, mga minamahal, talaga hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, yung nagpresidente si Duterte, mga minamahal, yun. Hanggang sa mga minamahal, talagang yung mga kasama ko sa pagtitik ng drugs sa aming lugar, yan ay pinagtutukhang, mga minamahal. Yung mga pinagkukunan naming drugs sa mga minamahal, yan ay pinaghuli, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na mga minamahal, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, hindi, bagaman yung mga kasama ko ay natukhang, hindi po ako napasama sa tukhang na yan. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakagulo ng aking isipan, mga minamahal. Nandiyan ang talagang grabe, hindi ko mapaliwanag, mga minamahal, ang kaguluhan sa aking isip, mga minamahal, sa aking puso, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, dumating po, mga minamahal, ang isang gabi, mga minamahal, 2 beses pala na nangyari, mga minamahal, na ako'y sabog sa drugs, mga minamahal. Talagang sa gitna ng gabi, mga minamahal, talagang ako'y gising na gising, mga minamahal. Talagang bigla kong naalalang banal na gawain, mga minamahal, pumasok sa aking isipan, mga minamahal. Binuksan ko po ang YouTube, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, bagaman nung time na yun ako'y sabog sa drugs. Talagang talagang ako'y napaiyak, mga minamahal, nung napanood ko ang banal na gawain, mga minamahal. Simula nun, mga minamahal, talagang ang sabi ko, gusto ko nang bumalik sa aking nakilala na hallelujah, sa aking nakilala na church, mga minamahal. Sabi kong ganun. Talagang napakatagal na panahon, mga minamahal, aking maalala nun. Magka-college ako nun, mga minamahal. Siguro kung di ako nagkakamali, year 1990 hanggang sa year 2000 college, unang ako'y nag-college, mga minamahal. Hanggang sa ako'y napaiwalay nun, hanggang sa 2016, napakatagal na panahon na ako'y napaiwalay, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, meron palang nananalangin sa atin, mga minamahal. Yan ay bunga ng ating unang panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Bill Estrada Almeida. Mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Ang bisyo na yan, mga minamahal, sa akin nun sa pag-iidom, yan ay napakahirap tanggalin, sapagkat dati nung ako'y tulad nito, day off ko, mga minamahal, ako'y umagang-umaga pa lang, mga minamahal, ako'y nasa harap na ng buti, mga minamahal. Talagang tapos sa bisyo na yan, mga minamahal, sa aking pakiramdam nun, talagang napakasarap, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, ang bisyo na yan, mga minamahal, talagang walang magandang maidudulot, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na mga minamahal. Narito sa inyong harapan, mga minamahal, ako'y binago na ng pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Sa ganang sa akin, praise the Lord, bisyo na yan, hindi ko kayang tanggalin, mga minamahal. Ngunit, may isang Diyos, mga minamahal, na napakabuti sa akin, sa atin, mga minamahal, na nagmamahal, mga minamahal. Bagamat madalas magkulang, mga minamahal, madalas magkasala, ngunit nandiyan pa rin ang kabagan ng ating pinakamamahal na mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurian, kalawalatian, kadakilaan, pagsamba sa ating Diyos na buhay lamang, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Sander de Los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon. Ayan mga minamahal ay ating ikagalag mga minamahal dahil ang sabi na talagang mahirap magbago mga minamahal, ngunit talagang totoo at buhay ang salita ng ating dakilang Diyos through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Ang ating beloved kapatid ay talagang tuluyang binago at pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo ay tuloy-tuloy na mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Maribik Amaro at siya po ay sundan ng ating beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako rin po nagpapaabot ng magandang hapon, dobling paggalang sa ating parents in the Lord, sa kanilang mga beloved children, at sa ating mga beloved na manggagawa, sa pangangasiwa po na ating beloved order preacher, sa kanilang beloved na anak, sa ating mga beloved elders, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po yung babati na magandang hapon na po. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensus, praise God, sa kabutihan niya sa aming buhay, sapagkat dati-dati din po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na napakagulo po ng aming buong sambahayan. Hallelujah. At punong-puno pa po ng karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Mga karamdaman po, mga minamahal na talaga pong hindi po na kayang lunasan ng sensya po, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na hanggang sa dumating ang karamdaman na aming beloved kapatid po, mga minamahal na tinanggihan na po ng hospital. Hallelujah. Tinaningan na po ang kanyang buhay. Kung hindi po ako nagkakamali, 1 linggo na lamang po. Hallelujah. Kung saan po nila dinala yan, mga minamahal, upang malunasan lamang po ang kanyang karamdaman, diabetes po, sapagkat ang kanyang buong katawan po, mga minamahal, namamaga na po yan mula ulo hanggang pa. Hindi na po siya nakakabangon, nakakakilos na mag-isa, mga minamahal. Hallelujah. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Pensus. Praise God. Nung tinanggap po namin ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensus. Praise God. Yung karamdaman po na aming beloved kapatid po, mga minamahal, na tinanggihan na po ng doktor. Hallelujah. Ito po'y unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensus. Ganon din po, gusto ko rin pong sariwan at pasalamatan sa ating pinakamamahal na Pensus. Ang kabutihan niya sa aming buhay, sapagkat ang aming beloved nanay po andyan din po na sa murang edad pa po namin, mga minamahal, ay napakatagal po siyang humiga sa banig ng karamdaman, mga minamahal. Ang akala po namin, mga minamahal, ay hindi na po niya malalagpasan yun. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Pensus, sa bungang panalangin na ating parents na Lord, kabalikat na ating mga beloved na mga manggagawa. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan lamang po, ang aming beloved nanay po ay unti-unti din po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Pensus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensus. Ganon din po, gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Pensus. Hallelujah, praise God. Ang kabutihan din niya sa aming buhay, sapagkat ako rin po, mga minamahal, ay nakaranas din po, mga minamahal, ng akyat na rin po yung UTI ko. Handyan po na dumating na rin po sa punto, mga minamahal, na hindi na rin po ako makabangon. Hallelujah. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na kahabagan at tulong po na ating pinakamamahal na Pensus. Ako po ay nagsumamot, humingi ng kapatawaran sa lahat na aking mga pagkukulang. Andyan po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Sa pungang panalangin na ating parents, the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, ako po instant po
pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord! Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord. Kaya ako nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga bagay na yan. At higit-higit kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Ang magpasanggan yun, patuloy ang pinampahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating buhay. Bawat isa sa atin mga minamahal. Hallelujah, praise God. Andyan po. Grabe po mga pagkukulang. Subalang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po natin naramdaman na siya po'y nagkulang bawat isa sa atin. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapuri at pagluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise God. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Maribeka Amaro sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang God is great. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo ay tuloy-tuloy na mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Arnel Nodado at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluhati, pagsamba, pagparangal ay aking pinaabot sa ating pinakamalapong po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord! At ako ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagrespeto at pag-alala sa mga gandang turo at aral ng ating beloved Pastor Wildis Tara Almeida. Hallelujah. Sa ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At sa kanilang mga buting mga anak, mga apo, mga manugang, at sa inyo lahat, mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, hallelujah, sa ating beloved ordained preacher, hallelujah, at sa kanyang minamahal na anak, hallelujah, at sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y nagpapabot ng isang palang hapon po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Muli, mamahal, ako'y nagpupuri o pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa kanyang kabutihan sa akin mamahal, hallelujah. Ang una ko pinapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa araw-araw na aming pamumuhay, na tunay na kami iniingatan, pinapatnubayan, hallelujah, ginagabayan, hallelujah. Pinagpapala, hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga palang yan mahal, hallelujah, sa buhay na pinagkakaloob niya sa amin, hallelujah. Aming mahal, sa riwain ko lang mahal kung paano kami nakikilala sa gawain ito, mahal, hallelujah. Sampu na aking mahal sa buhay, hallelujah, tunay na kinabagaan, inabot ng panalangin ng propeta ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa kanyang mga panalangin mahal, kahit tayo narito mahal, hallelujah. Aming mahal, tunay ang gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Lagi ko ang sinasabi sa aking sarili, maging sa aking patotoo mahal, sa nakausap mahal, kung wala ang gawain Jesus Miracle Crusade mahal, nasaan kaya ako ngayon mahal? Nasaan kaya tayo mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, sa aking bisyo mahal talagang, sa aking pagdadrugs mahal, hallelujah. Ang bisyong drugs mahal, ito'y matindi talagang mahal, hallelujah. Kung wala ka sa mahal, Panginoon mahal, ito'y mahirap ka makahulog po sa mahal, hallelujah. Dahil ang bisyong drugs mahal talagang ito'y hinahanap-hanap ng isipan mahal, hallelujah. Kung ang bisyong pag-iinom mahal, ito'y panandali ating mga kakalimutan mahal, ngunit ang bisyong drugs mahal talagang ito'y parang nakaukit sa ating isipan mahal, hallelujah. Yan ang aking buhay mahal. Sa mga bisyong yan, mahal, grabe talaga mahal, walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang aking beloved Lula nung araw, mahal, talaga walang sawang itong nagmamahal sa amin, mahal, hallelujah. Mula niya masumpungan ang gawain itong mahal, Jesus Miracle Crusade, mahal, hallelujah. Siya talagang ginabagan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Nakamtan niya ang pagpalang kagalingan, mahal, hallelujah. Na ito'y lagi niya sinasabi, mahal, sa amin, mahal, na sinasabi na aking beloved Lula mahal sa akin dahil nakikita niya aking buhay mahal nung araw mahal sa dako ng Marikina mahal. Grabe ako kung mag-inom mahal, hallelujah. Mag-drugs mahal, hallelujah. Hallelujah. Dalawang araw mahal, walang tulugan mahal. Pag nalasing ako, magdadrugs mahal, hallelujah. Hallelujah. Ganyan aking buhay mahal, napakagulo mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa misteryong ito mahal, may totoong pagbabago mahal, hallelujah. Dahil may totoong nagpagal mahal sa misteryong ito mahal, hallelujah. Kagulob ko, pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mula nang tanggapin ko ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
Siya aking paglingkuran, hallelujah, kasama pagpuputis yung pag-ayuno sa dako ng kunitan ng araw, mahal, hallelujah. Yung pagbabago ng aking buhay, mahal, ito'y aking nakamtan, mahal. Kaya ako'y lumusok ka pasalamat sa ating Praise the pinakamahal na Lord. pagpapalagin, Hallelujah. mahal, hallelujah. Hallelujah. Kaya ito'y lagi nating sariwa sa ating mga puso, mahal, yung mga patutong ito, mahal, dahil kung wala talagang gawain ito, mahal, nasaan kaya tayo, mahal. Kaya ako'y lumusok ka pasalamat, mahal. Sampu na aking mahal sa buhay mo, mahal, maging sa karamdaman namin, mahal, hallelujah. Walang anumang gamot, mahal, gaya ng turo-turo ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Tayo magtiwala, mamatay, mabuhay tayo magtiwala sa ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah. Diyan naluluko na ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah. Sa aming buhay, mahal, walang anumang gamot, mahal, maging sa akin, mahal, hallelujah. Aking napatunayan, mahal, totoo ang ating pinakamahal, Panginoon, sa misteryong ito, mahal, Amen. hallelujah. Hallelujah. Panalangin lamang, pagpupuri, hallelujah. Kasama pag-ayuno, mahal, talagang totoo, mahal, tayo tinutugon. Ako'y pinagagaling ng ating pinakamahal, hallelujah. Maging sa mga pag-iingat, mahal, mga disgrasya, mahal, hallelujah. Hallelujah, sa punang aking mahal, sa buhay, mahal, dahil nung nakarang linggo, mahal, aking mahal, sa buhay, mahal, talagang nandiyan yung mga disgrasya, mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah. Kung dumarating yan sa ating mga pagsupok na yung mga disgrasya, hallelujah. Tayo lamang ang magsisi, magsaliksik sa ating sarili, mahal. Muna sa anong kalagayan na tayong paglilingkod natin, mahal. Kaya ako lubos ka pasalamat. Bagaman tayo nagkukulang sa paglilingkod, mahal. Ngunit mahal, Panginoon, ito'y nanatiling tapat, mahal, hallelujah. Nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat, mahal, hallelujah. Kaya ako lubos ka pasalamat sa ating pinakamahal, Panginoon. Hindi sapat ang aking salita upang purihin, dakilain, pasalamatan ang ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah. Ang aking masasabi, buhay ang ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah. Tunay nag-iingat, nagpapagaling, hallelujah, nagbabago ng buhay, mahal. Kaya, hallelujah, ako lumos ka pasalamat, mahal, mula sa pagpalang material, pinansyal, physical, katigit sa spiritual, mahal. Kaya ang lataw po riyan, pasalamat ay tangi sa ating pinakamahal possible lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Arnel Rodado sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. At salamat sa ating dakilang Diyos na totoo yun, mga minamahal, since na ipinanganak ang ministeryong ito since 1975 hanggang sa kasalukuyan, mga minamahal, ay talagang maraming pinagaling ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya bawat isa sa atin ay talagang lubos at ang ating pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binloan. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal gagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako po'y nagpapaabot po ng palang hapon po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nang wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bishop ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, nakapantalon, naka-sleeves. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa aking puso't isipan. Inalis din po ang aking visionaran. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binihisan din po ako ng kasuotan na ganito na may kabanalan. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil noong year 1998, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po oras ko na po dahil napakababa po ang aking dugo. Talagang
ang kulay ko na po ay dilaw. Alam niyo po, nung dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga, andyan po na ang ginawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po akong makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po na yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Nabagaman dyan po ang aking mga kapatid, di pa po sila, takot po sila. Ako po itinakbo dyan po sa Bulingit. Nabagaman, hindi ko po sinabi sa kanila na ako po itinakbo. Nung pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang ako po talagang in-examine, talagang niras pa po ako. Alam niyo po, nung pagkaras pa po, talagang mayroon pong sumama po na napakalaking bukol na po. Alam niyo po, sa patuloy po yan na sabi po ng doktor, dahil sabi niya po nung ako po in-examine, sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang dyan na talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Sa patuloy po yan, ako po inobserbahan, in-examine. Sabi po ng doktor, dahil marami pa daw pong bukol po, yun po ang sanhi na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya noon po, dyan ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking manak. Talagang sabi ko po sa aking bilabad ate ko po, sabi ko po ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa aking bilabad ate, sabi niya po sa akin, manampalataya ko, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun nga po, sa patuloy po yan, doon nga po ako na sabi ko po sa aking bilabad ate ko po, umiyak po ako. Sabi ko po, malilit pa po ang aking mga anak. Pag ako'y nawala, pag ako'y namatay, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po sa aking bilabad ate, umiyak po ako. Sabi po niya sa akin, basta manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, sa patuloy po yan, nandun nga po ako, sabi po ng doktor, dahil marami pong gamot, maraming nakamamit sa aking katawan. Sabi niya po, lumabas ka muna at kay magpahinga ng 2 linggo at kay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay. Ang kinagawa ko po, talagang nandun po ako na nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer na sabi ko po na sa mahal na Panginoon, dugtungan niyo po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking anak. Sabi ko po, alam niyo po, nung ako pinasyalan po ng aking bilabad ate ko po noon, sabi niya, lahat ng gamot mo itapon mo. Sabi niya po, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Dahil nandun lamang po ako, nadatnan niya po na nakahiga po ako. Sabi ko po sa kanya, basta, sabi niya, sumama ka. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama ko po sa aking bilabad ate ko po noon. Talaga dyan, nung pagdating ko po dyan, ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Alam niyo po, sila po yung nagpupuri. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses, pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa kahabagan ng po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa bungat panalangin po ng ating beloved Pastor Wildis Rada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga gagawang, sa patuloy po yan na talagang ako po'y dumadalo 3 beses sa kahabagan. Ang aking sakit na cancer sa matris, wala na po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang totoong Diyos buhay. Talagang tiyan na talagang napakabait, napakabuti po dahil sa year 1998 na yan, nandito pa po ako.
na buhay, talagang andyan na ang kalakasan na pinagkakalupo ng ating pinakamamahal na Pensus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensus dahil kanina po ako po'y talagang kami po'y nag-follow up po sa mga kapatiran, lalo na po yung baguhan na bunga ko po na nabautisman po, talagang pinuntahan po namin yung bahay niya na sabi niya, sumama ka, sabi po namin, sabi niya, loobin sa linggo na po. Sabi niya, ganun din po yung napakatagal na rin po na sister po na bunga po namin no, nandyan kami sa side na yan na talagang pinalo up din po namin, sabi niya po, sa linggo na rin po. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensus sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Pensus. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Biluan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang ang ating beloved kapatid, yung kanyang talagang karamdaman mga minamahal ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos mula nang dumalo at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarang pangalan ng ating kinakamamahal na Panginoong Hesus at ating nakita na talagang kasama natin na talagang nagpapasalamat at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Let's talk about Jesus, the King of Kings, He, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, He, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pong samahan ang ating mga beloved choir, beloved brethren. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah.
hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, O Diyos. Hallelujah. Saan ako pupunta? Maaaring nasa hagit pa ako. Nandilam kung saan ang tungo. Nasaan kaya kami, Jesus, kung wala ka? Hindi ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako. Nandilam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Hindi ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hagit pa ako. Nandilam kung saan ang tungo. Nasaan kaya kami, Jesus, kung wala ka? Hindi ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hagit pa ako. Nandilam kung saan ang tungo. Nandilam kung saan ang tungo. Nandilam kung saan ang tungo. Hallelujah. Kami pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa huli pong awitin, natin pong awitin. Tayo pong lahat ay malikluhod sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ganap na igawad sa atin ng Diyos ang iyang dakilang kaawahan. Tayo pong lahat ay magsisi. Dakilang pagpalang ng mga Diyos sa langit ang maraming malahamala, Panginoon sa Kristo. Kami po naritong lahat, Malang Panginoon, bilang tanda ng aming pagsuko, bilang tanda ng aming pagpupuri, pagpapasalamat sa iyo, Diyos. Humingi kami ng dakilang mong habag, patawanan pa sa amin sa lahat ng aming mga kalikuan, mga pagsalangsang, mahal na Panginoon. Maraming Panginoon, ang aming papuri, ang aming iaalay sa iyo, Malang Panginoon, sa hapong ito, nawang makapos tuwing biyay sa kalangitamang banal. Ipatamahan po sa amin ang mga presensya, O Diyos, malapang tanda, malapang na ikaw ay sumasa amin, Malang Panginoon. Sa mga Panginoong pangalan ni Jesus, amin na ang manahan lang, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Puri naman ang Panginoon. Thank you, Savior. Ang labing kindness of God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, now I'm free and glad. Jesus got a hold. Amen! Purihin at pinakamamahal ng Panginoon. Palakpakan ba ating dakilang Diyos? Purihin pa ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus sa mga papuring inaalay po ng ating mga awit. Salamat sa ating dakilang Diyos sa pagkilas po niya sa ating kalagitnaan. At tayo po ay darako na po sa bahagi po ng ating pong pagkakaloob ng ating pong ikasampung bahagi at handog. At bago po muli ang lahat, ako po ay nagpapabon ng aking dakilang pagpupuri, pagpapasalamat, pagkaluwalhati, ang kadakilaan, ang kapangyarihan ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo lamang. At ang aking pong inaalala, ang mga mababuting aral na iniwan po sa atin ng ating beloved parents in the Lord, ating beloved evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, ating beloved Mama Dear. At ganoon din po ang pagbati sa lahat po ng ating mga beloved Almeida children, Almeida family, sa kanilang mga manugang at mga apo. At ako rin po ay nagpapabot ng pagbati po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Nir, sa lahat po ng mga manggagawa, sa ating mga kapiling na mga beloved elders sa hapong ito, sa mga beloved choir members, sa lahat po ng mga kapatiran, mga baguhan, mga datihan, mga bisita sa hapong ito, at ganoon din po sa nanonood ng ating mga live streaming sa ating YouTube channel, sa Facebook, na kung saan mga minamahala ang gagawain ng Jesus Miracle Crusade, San Carlos City, Pangasinan. Ito po ay nakakaabot sa ibayong dagat, sa ibang bansa mga minamahal. Magandang hapon po sa ating lahat. At sa kabagan ng Diyos, mga minamahal, muli po tayo nagkatipon muli sa araw na ito upang tayo po ay magdaos po ng ating pong midweek service. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa dakilang pribilihiyo na pinagkaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating dakilang Diyos. Tayo po ay darako po sa ating pumuling pagkakaloob sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, na kung saan ito po ang pagbibigay, ito po ang susi po ng pagpapala upang tayo po ay makatanggap ng pagpapala materially, physically at spiritually. Ito po ay subok na po ng mga tunay na mga mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade, na kung saan sila po ay sumunod sa bahagi po ng pagbibigay. Kami ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po dito mga minamahal sa aklat po ng Colossus, Kapitulo 3, ang talata po ay 23 hanggang 24. Ganito pong sinasabi, ano mang inyong ginagawa ay inyong gawin ng buong puso, na gaya ng sa Panginoon at hindi sa mga tao. Yamang inyong nalalaman na sa Panginoon ay tatanggapin ninyo ang ganting mana, sapagkat naglilingkod kayo sa Panginoong Jesucristo. Tayo pong lahat ay nakatanggap ng pagpapala habang tayo po ay naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat
ang sabi ng ang nabasa nating talata, tayo po ay tatanggap ng ganting mana na nagmumula sa ating Diyos habang tayo po ay naglilingkod sa Diyos. Ang pagbibigay, ano po ba ang kaugnayan nito sa ating kaligtasan kung bakit pabalik-balik na itinuturo po sa atin ang bahaging ito? Alam niyo po mga minamahal, palagi naming pinapahayag ang bahagi itong pagbibigay sapagkat dito po nakasalalay ang ating pong mga pagpapala na tatanggapin sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Bakit mga minamahal? Ito ay pangako ng Diyos na kung tayo po ay susunod, tayo po ay magkakalob, magbibigay ng ating pong ikasampung bahagi, ang pangako ng Diyos, Kanya pong bubuksan ang durungawan doon sa langit at ihulog sa anin ang ulang silid na kalalagyan, ang mga pagpapala na kung saan mga minamahal, habang tayo naghihintay sa pagbabalik ng Diyos, mga minamahal, tayo po ay pagpapalain, tayo po ay pasasaganain, mga minamahal, materially, physically at spiritually. Yan po ang pangako ng Diyos, mga minamahal. Bilang isang mananampalataya, mga minamahal, ito po ay may kaugnayan, mga minamahal, sa ating pong paglilingkod sa Diyos, mga minamahal, na kung saan ang sabi ng Diyos, mga minamahal, tayo po ay magkaloob, ibigay po natin ang nararapat sa Diyos, ibigay natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang ating pong tithes and love offering, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal, kinakailangan nating ibigay, mga minamahal? Bilang mananampalataya, mga minamahal, tayo binigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon, magandang pangangatawan, magandang kalusugan, mga minamahal, at tayo pinagaling ng Diyos, tayo pinagpala, mga minamahal, sa ating buong buhay. Tayo po ngayon ay nagtamo ng kapayapaan, kagalakan sa ating puso at isipan. Ito po, mga minamahal, kung bakit, mga minamahal, ang sabi ng Diyos, mga minamahal, ating pong parangalin siya, mga minamahal, sa pamamagitan ng ating pong katapatan. Ang tithes and offering, mga minamahal, ganito pong sabi sa English, mga minamahal, honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. Ito pong sabi, mga minamahal, aklat ng Kawikaan 3:9. Kailangan daw natin, mga minamahal, parangalin ang ating pinakamamahal sa ating mga tinatangkilik, maging po, mga minamahal, sa mga unang bunga ng ating pong mga pananim. Yan pong pangako ng Diyos. Each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Totoo po, mga minamahal, ang iniibig ng Diyos, mga minamahal, ang nagbibigay ng masaya. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, tayo po ay nasa ilalim ng sumpa ng Diyos kapag hindi po natin ibinalik ang para sa Diyos. Bilang mananampalataya, mga minamahal, tayo po ay nasa ilalim ng sumpa ng Diyos na kinakailangan, mga minamahal, pag di natin ibinigay ang ating pong tithes and love offering sa harapan ng Diyos, tayo po, mga minamahal ko, ay nasa ilalim ng sumpa ng Diyos, mga minamahal. Ang isang mananampalataya, tayo po ay nasa ilalim ng sumpa ng Diyos, tayo po may tuturing sa harapan ng Diyos na isa po magnanakaw sa kaban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Ang Diyos, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, ipinagkatiwala ng Diyos ang mga kayamanan, ang mga pagpapalang ito sa bawat sa atin, mga minamahal. Ang sabi po ng unang aklat ng unang Korinto, ang talata po ay 4, talata ay 2, bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Hinihiling ng Diyos, hinahanap ng Diyos ang ating katapatan, mga minamahal ko, sa pamamagitan, mga minamahal, ng ating pong pagsunod. Ang sabi ng unang Pedro, kapitulo 4, ang talata ay 10, na ang bawat isa, na ayon sa kaloob na tinanggap ng bawat isa ay ipaglingkod sa inyo rin, na gaya ng mabubuting katiwala ng masaganang pagbiyaya ng Diyos. Tayo po, mga minamahal, nakatanggap ng masaganang biyaya sa Diyos, ang kaligtasan, ang kalusugan, mga minamahal, ang kagalingan ng ating matagal na karamdaman. Ito po, mga minamahal ko, ay biyaya ng Diyos. Bilang isang mananampalataya, mga minamahal, ang sabi natin nabasang talata, mga minamahal, we are a stewardship. Ibig sabihin, mga minamahal, trustee. Tayo po'y katiwala ng Diyos, mga minamahal, na kinakailangan ang isang katiwala, mga minamahal. Sabi natin nabasang talata, bawat isa ay maging tapat. Inihiling ng Diyos ang ating katapatan, mga minamahal, sa babahaging ito ng pagbibigay. Dapat tayo, bawat katiwala ng Diyos, mga minamahal, nang sabi ng Biblia, mga minamahal, dalhin natin ang ating kasampung bahagi doon sa kamalig
na kung saan tayo po mga minamahal ko ay naglilingkod at nakakapakinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bilang katiwala ng Diyos, mga minamahal, tayo po maging tapat. Ibigay po natin mga minamahal ang ating po kasampung bahagi sapagkat mga minamahal, hindi po ito sa atin. Ipinagkatiwala lang sa atin ating pinakamamahal na Panginoon. Ibinabalik na natin ang para sa Diyos, mga minamahal. Kung tayo po mga minamahal, kumikita po sa loob ng isang linggo, mga minamahal, ng 10,000 mga minamahal. Automatically, mga minamahal, ang sa Diyos, kailangan po natin ibalik, mga minamahal, ang 1,000 sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bilang katiwala ng Diyos, tayo po, kinakailangan po natin isauli sa Diyos ang 1,000, mga minamahal. Doon po sa natitirang 9,000 mga minamahal, wala pa tayong ibinibigay sa Diyos. Dito po natin mga minamahal, susubukin mga minamahal sa pamamagitan po ng ating pag-ibig sa Diyos, mga minamahal, yung ating love offering sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tithe sa love offering, mga minamahal, ito po ay kinakailangan po natin ganapin at sundin at tuparin, mga minamahal, sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa aklat po ng Revelation, chapter 1 verse 3, mga minamahal, mapalad ang nagbabasa, mapalad ang nakikinig, higit sa lahat, napakapalad ang tumutupad sa bawat salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, dahil nga po napakapalad natin mga minamahal, ating nabasa mga minamahal, ang Biblia, hindi po ito mga minamahal gawa, mga minamahal na mga mangaral, ang ating beloved pastor, mga minamahal, kundi po mga minamahal, kaya pinapangarap po ng aming beloved pastor upang tayo pagpalain ang mga mangaral, mga minamahal. Ito po ay ulit-ulit naming sinasabi, pinapaliwanag, mga minamahal, sapagkat ito po mga minamahal, hindi po galing sa amin, mga minamahal, ang salitang ito, kundi po, ito po ay salita ng Diyos na kailangan po nating tuparin, mga minamahal, sapagkat mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, napalito sa libutan ito, mga minamahal, upang tuparin at ganapin, mga minamahal, ang salita, mga minamahal, ng mga hula, na kung saan ang Diyos, mga minamahal, kapag tayo po ay nagtapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, tayo po ay pagpapalain, mga minamahal, sa ating buong buhay, mga minamahal. Ito ay bilang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi mga minamahal, Malakias 3:10, mga minamahal, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa mga bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mahukbo, kung hindi ko bubuksan ang inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan at aking sasawayin ang lahat ng mga manakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa ni malalagasan ng bunga sa di panahon sa inyong puno ng ubas, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Tunay po mga minamahal, ito po mga minamahal ko ay buong tapang namin pinapangarap, mga minamahal, sapagkat kami ay nakaranas, mga minamahal, na kami po ay nasa kalagitnaan, mga minamahal, ng mga bangkaruti, mga minamahal. Subalit napakabuti ng Diyos, mga minamahal, pinahintulutan ng Diyos, mga bagay na yan upang kami magtapat, magkaloob sa gawain ng Diyos. Kami po, ako po mga minamahal, isang negosyante, mga minamahal ko. Almost 30 years, mga minamahal, ako po nagninegosyo, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, ako pinaglingkod sa Diyos, mga minamahal. Napakinggan ko, mga minamahal, ang pangaral, mga minamahal, ng ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada, mga minamahal, na tayo po magkaloob, magtapat. Alam niyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal. Ngayon po ako pinagpala ng Diyos, mga minamahal, sa aking pagtatapat, sa aming negosyo, mga minamahal. Ito po ay pinalago ng Diyos, mga minamahal. Tanda lamang, mga minamahal, ang tinuturo, mga minamahal, salita ng Diyos. Ang Biblia, mga minamahal, sabi ng Biblia, mga minamahal, bubuksan ng Diyos ang durungawan sa langit at ihulog sa atin ang mapagpapalang walang silid na kalalagyan. At tunay po mga minamahal, ito po mga minamahal, tanggap namin, mga minamahal. Grabe po mga minamahal, pagpapala ng Diyos, mga minamahal, walang silid na kalalagyan, mga minamahal. Maging po ang ating physical, mga minamahal. My beloved, I was above all things that me is prosper and be in health even as your soul prosper. Maging po mga minamahal, ang ating buong katawan, mga minamahal, ito po ay bibigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon ng malusog na pangatawan habang tayo naglilingkod sa Kanya, habang tayo nag-iintay sa Kanyang pagbabalik. Mga pangako na ng Diyos, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, kinakailangan natin gunitain, mga minamahal, ang lahat ng kabutihan ng Diyos sa ating buhay bilang mananampalataya, mga minamahal, sapagkat ito po ay tunay na pagpapala ng ating matatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging po yan, mga minamahal, lahat
ng mga balakid, mga hadlang ng mga dumarating na pagpapala, mga minamahal, ito po mga minamahal, ay sasaway ng ating pinakamamahal na Panginoon at ihulog sa atin ang mga pagpapalang walang silid na kakalalagyan. Kaya pong sabi ng Diyos, mga minamahal, magbigay po tayo sa gawaan Diyos na may kagalakan, hindi po mabigat sa loob o dahil sa kailangan, mga minamahal, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Lahat ng masaya magbibigay sa gawain ng Diyos, magsabing, Praise the Lord! Purihin ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, alam na natin ang pagbibigay, ito po ay isang susi ng pagpapala upang buksan ng Diyos, mga minamahal. Ang susi, mga minamahal, upang bubuksan ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung walang silid na kalalagyan sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin takilang Diyos at habang inahanda natin, mga minamahal ko, ang ating pong ipagkakaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aking tinatawagan po ang ating beloved Brother Marlon de Vera sa kanyang pong panalangin sa ating pong pagkakaloob. Habang inahanda po natin, mga minamahal, ang ating pagkakaloob sa ating pinakamamahal. Narito ang ating beloved Brother Marlon de Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo pong lahat ay tumayo at handa po natin ating mga Biblia at tayo po ay magbigay-galang po sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dadalhin po ng ating beloved elder, beloved Alvin Reyes, po rin ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ano pong pinakamamahal na Jesus. Galbis po sa ating beloved elder, beloved Brother June Dumondon. Amen. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, through the prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Israel Almeida. Maraming pong salamat Malapinoon sa paglangis mo sa katatapos na yugto ng iyong banal na gawain. Marami pong salamat Malapinoon sa mga papuring awitin na inaalay po namin sa iyo. Hallelujah. Marami pong salamat Malapinoon. Hallelujah sa pagpapaliwanag tungkol sa kahalagaan ng pagbibigay ng aming 10 bahagi at handog. Marami pong salamat. Hallelujah. Tinutulungan kami maging matapat Malapinoon. At higit sa lahat, marami pong salamat Malapinoon sa iyong Santong Espiritu, sa iyong pagkilo sa aming kalagitnaan, yung binuo siyang matamis at banal na presensya. At narito po kami Malapinoon sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang sa man kami nasumpungan Malapinoon, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, mga nagawa, mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na pong iyong lingkod, na kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumog sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong lingkod Malapinoon. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, buksan mga pangunawa, kaisipan ng mga tagapakinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan through the prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Israel Almeida. Aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, at ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa ating pong sa mga beloved children, magandang hapon po sa buong beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vicer, at sa ating pong mga minamalang mga bisita, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa inyo po mga minamahal kong kapatid, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Palakpakan po muna natin mga minamahal ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po mag-aaral ng banal na salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Tungkol po ito sa kaharian ng langit. Amen. Ating pong pamagatan. Amen. Kaharian ng langit. Basahin po natin mga minamahal. Aklat po ng Mateo, kabanata 13, talatay 44 hanggang 46. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, talata 44 hanggang 46, ganito po ang pagkasabi. Tulad ng kaharian ng langit na natatagong kayamanan sa bukid, na nasumpungan ng isang tao at inilihim, at sa kanyang kagalakay yumawon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na yaon. Gayon din naman, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong nangangalakal na humahanap ng nangagandahang perlas. At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas ay yumaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Ayon sa ating binasa, mga minamahal. Amen. Na ang kaharian ng langit ay tulad, mga minamahal. Amen. Sa isang tao na nakasumpong, mga minamahal, ng kayamanan sa bukid. At ito'y kanyang itinago, mga minamahal. At sa kanyang kagalakan, siya yumaon, ipinagbili ang lahat ng tinatangkilik at binili ang bukid na yaon. Gayon din naman, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong nangangalakal na humahanap ng magagandang perlas
At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas ay yumaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Ang kaharian ng langit, mga minamahal, ang kaligtasan, mga minamahal, amen. Ibig sabihin ng ating binasa, mga minamahal, amen, yung mga humahadlang sa ating paglilingkod, mga minamahal, amen. Kailangan, mga minamahal, walang hadlang sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, na lahat ng mga hadlang, mga minamahal, amen, alisin po natin, mga minamahal, amen. Mga humahadlang sa ating paglilingkod, mga minamahal, sa ating pagtatrabaho ng ating mga kaligtasan ng may takot at panginginig, sapagkat napakahalaga ng kaligtasan. Amen. Salvation is the greatest matter of importance. Yan po ang sinasabi lagi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, kapag lahat ng tinatangkilik, lahat ng ating pag-aari, sinasabi ng binasa, mga minamahal, lahat ng pag-aari, lahat ng kayamanan, mga minamahal, lahat ng meron ang tao na mahalaga sa Kanya, dapat, mga minamahal, amen, sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, wala nang ibang mas mahalaga dito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Kung ang hadlang sa ating paglilingkod, mga minamahal, amen, yung ating mga trabaho, amen. Minsan yung ating mga negosyo, ating pag-aaral, sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, amen, kailangan, mga minamahal, amen, hindi ito maging hadlang, mga minamahal, amen. Kung hadlang ito, alisin po natin. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, amen, yung trabaho natin, hindi na tayo magtrabaho. Ibig sabihin, mga minamahal, humanap tayo ng trabaho, mga minamahal. Katulad ng patutuo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Isang kapatiran, amen. Nung siya po, mga minamahal, ay wala pang pinagkakakitaan, mga minamahal. Lagi siyang dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. 3 times a week, mga minamahal. Subalit nung siya ay nagkaroon ng kalabaw na alagaan, mga minamahal, hindi na siya makadalo ng linggo, mga minamahal. Minsan, isang beses na lang sa isang linggo, dumadalo ang kapatid na ito, mga minamahal. Siya po ay nagpa-counsel, mga minamahal, sa ating pong beloved parents in the Lord. Ang sabi niya, mahal na pastor, gusto kong dumalo ng 3 beses. Subalit, hindi ako makadalo sapagkat meron akong inaalaga ang kalabaw. Ang sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, upang makadalo ka ng 3 beses, ipanalangin natin yung kalabaw mo mamatay na, mga minamahal. Ibig sabihin, kailangan mawala ang mga hadlang. Dapat walang hadlang sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Paano naman ang aking mga pamilya, brother, sa nakukuha ng aking ipapakain sa aking mga pamilya, sa aking anak? Amen. Anong sabi ng banal na kasulatan? Mateo 6, talatay 33, mga minamahal. Amen. Nagkukulang tayo ng pananampalataya. Bakit, mga minamahal? Sapagkat hindi tayo dumadalo ng 3 beses. Amen. Ang pananampalataya, ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Kung lagi tayong dumadalo 3 times a week, mga minamahal, yung ating pananampalataya nadadagdagan ito, mga minamahal. Amen. Kaya kung lagi tayong dumadalo, hindi tayong magkukulang sa pananampalataya, mga minamahal. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kailangan maunawaan po natin ang bagay na ito, mga minamahal. Amen. Hindi po ako gumagawa ng sariling kwento. Banal na kasulatan mismo ang nagsabi, mga minamahal, na kailangan mawala lahat ng hadlang sa isang tao upang siya'y magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ng Mateo 19:23, mga minamahal, yung taong mayaman, yung binata, mga minamahal, anong sabi? Lumapit siya sa mahal na Panginoon. Ano pong aking dapat gawin, sabi ng binatang ito sa mahal na Panginoon, upang ako'y magmana ng buhay na walang hanggan. Sinabi ng mahal na Panginoon yung mga bagay na dapat niyang gawin. Sabi niya, nagawa ko na po ito, mahal na Panginoon. May isang bagay na lang, sabi ng mahal na Panginoon, ipagbili mo ang iyong ari-arian. Ibigay mo sa dukha at sumunod ka sa akin. Amen.
Big sabihin, mga minamahal, anumang hadlang, iwanan natin yan, mga minamahal. Amen. Kaya nga mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, kung iniibig natin ang ating magulang, amen, lahat ng ating mahal sa buhay, hindi tayo karapat-dapat sa Kanya, mga minamahal. Amen. Masakit po, mga minamahal. Pero, mga minamahal, subalit, amen, kapag ginawa natin ang banal na kalooban ng mahal na Pinoon, sumunod tayo sa Kanyang mga utos, dumadalo tayo ng 3 times a week, mga minamahal. Hindi tayo uma-absent, hindi tayo lumiliban, hindi tayo nagpapalate, mga minamahal. Amen. Ang mahal na Pinoon, ang sabi ng banal na kasulatan, pupunan niya lahat ng ating pangangailangan. Amen. According to His glory, napakayaman ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen. Magtiwala lamang tayo sa Kanya, mga minamahal. Amen. Huwag tayong mag-aburido, mag-alala, mga minamahal, kung anong kakanin natin bukas, kung anong ibabayad natin sa ating mga pangangailangan, pambibili sa pangailangan sa araw-araw, magtiwala tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. 2 Timoteo 4:5, ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay, magtiis ka ng mga kahirapan. Amen. Gawin mo ang gawa ng ebanghelista, ganapin mo ang iyong ministeryo, yung ibinigay na ministeryo ng mahal na Pinoon sa bawat isa sa atin. Sinasabi ng ating binasa, gaganapin po natin yan, mga minamahal. Ito po ay responsibilidad po natin, mga minamahal. Amen. Kung ang ministeryo natin, mga minamahal, ay mga awit, manggagawa, sa banal na ubasan, amen, full-time worker, mga beloved instrumentalist, bilang mangangaral, beloved elders of the church, mga minamahal, sinasabi ng ating binasa, magtiis daw po ng kahirapan, magpigil sa lahat ng mga bagay, sapagkat minsan, mga minamahal, amen, kapag nakikita natin ang ating kapitbahay, amen, ang ating mga kababayan, minsan, mga minamahal, amen, kahit sinasabi, hindi naglilingkod sa totoong Diyos na buhay, subalit yung kanilang buhay, amen, maginhawa, dumarating sa atin yung inggit, mga minamahal, amen. Bakit si ganun? Bakit si ganito? Ganito ang kanyang buhay. Meron siyang bahay, meron siyang sasakyan, meron siyang trabaho, maginhawa ang kanyang kabuhayan. Amen. Kaya sinasabi, magpigil sa lahat ng bagay. Makontento tayo kung anong meron tayo, mga minamahal. Amen. Makontento po. Yun ang kulang sa atin. Wala tayong contentment. Amen. Kaya nga sinasabi lagi ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, dumalo lagi sa gawain ng mahal na Pinoon, upang tayo lagi mapuspos ng Santong Espiritu ng mahal na Pinoon. Amen. Kapag lagi tayong puspos ng Santong Espiritu ng mahal na Pinoon, makikita sa atin ang bunga ng Espiritu. Yung nakasulat dyan, mga minamahal, love, joy, peace. Amen. Kahit wala tayong makain, meron tayong joy, may peace. Mga minamahal. Amen. Grabe, mga minamahal. Amen. Mga minamahal, amen, walang makain, amen, nananalangin, walang pagkain sa kanilang mesa, yung kanilang ama, nanalangin, mahal na Panginoon, busugin mo kami. Pagkatapos manalangin, dumighay. Binusog sila ng mahal na Panginoon. Bali, walang kinain, mga minamahal, amen? Walang imposible sa mahal na Panginoon. Magtiwala lamang tayo sa Kanya, mga minamahal, amen? Ganapin lamang natin ang Kanyang banal na kalooban. Mateo 19:23, at sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo, mahirap makapasok ang isang taong mayaman sa kaharian ng langit. Kaya't kung naglilingkod tayo sa mahal na Panginoon, mga binamahal, at nagnanais pa tayo yumaman, magkaroon ng kayamanan dito po sa sanlibutan. Amen. Kung anong meron sa sanlibutan, nais na ating magkaroon nito, mga binamahal. Sinasabi ng ating binasa, mahirap tayong pumasok sa kaharian ng langit. Bakit po, mga binamahal? Mahahati yung ating mga atensyon. Mahahati yung ating oras, hindi lang mahahati, mga minamahal, mas maraming oras na ang gugugulin natin, mga minamahal, sa kayamanan sa sanlibutan, kaysa sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, hindi tayo makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, mga minamahal. Amen. Iiwanan ng isa, iibigin ng isa, mga minamahal. Amen. Kaya't mga minamahal, kaya ito po sinasabi ng mahal na Panginoon, huwag na tayong magnais pang yumaman pa.
Mga minamahal, wag na nating naisim pang yumaman, mga minamahal. Amen. Sa totoo lang, mga minamahal, tayo ang pinakamayaman sa buong mundo. Bakit po, mga minamahal? Amen. Ang iba sa atin, nagtatanong, paano mo nasabi ang brother? Wala akong bahay, wala akong sasakyan, wala akong negosyo, tapos sasabihin mo, tayo ang pinakamayaman? Totoo po yan, mga minamahal. Yung kayamanan natin, wala sa sanlibutan, wala sa ibabaw ng lupa. Naghihintay yung mansyon natin sa langit, mga minamahal. Amen. Yung mansyon natin punong-puno ng mga ginto, ng brilyante, mamahaling bato, mga minamahal. Amen. Yung ating dadaanan, mga minamahal, purong-purong ginto, lantay na ginto, walang alikabok, mga minamahal. Amen. Hindi na natin kailangan pang sumakay, mga minamahal. Amen. Hindi na natin kailangan pang magkaroon ng Ferrari, mga minamahal, mga mamahaling sasakyan, BMW, mga minamahal, Lamborghini, mga minamahal. Amen. Isipin lamang natin kung saan natin nais pumunta. Bigla na lang lilitaw doon, mga minamahal. Amen. Palagpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At sa langit, hindi na tayo magugutom, mga minamahal. Amen. Iisipin lang din natin kung ano ang nais nating kainin, bigla na lang lilitaw sa ating harapan. Amen. Kung dito sa lupa, mga minamahal, hindi natin makain lahat ng masasarap, mga minamahal, doon sa langit, mas masasarap na pagkain naghihintay sa atin, mga minamahal. Amen. Kung sa lupa may kalungkutan, may kadalamatian, doon sa langit puro kagalakan, walang kalungkutan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya po, mga minamahal, amen. Ang sinasabi ng banal na kasulatan, ang tagapagmana ng buhay na walang hanggan, yung mga nagsisiibig sa Kanya. Amen. Aklat po ng Santiago, Kabanata 2, Talatay 5, dinggin ninyo, mga minamahal kong kapatid, hindi baga pinili ng Diyos ang mga dukha sa sanlibutan ito upang maging mayayaman sa pananampalataya at mga tagapagmana ng kahariang ipinangako niya sa mga nagsisiibig sa Kanya. Amen. Hindi pala ipinangako ang langit doon sa mga mayayaman, mga minamahal. Amen. At ang pananampalataya ibinigay sa mga dukha, sa tulad nating mga dukha, mga minamahal. Amen. Kaya pinagpala tayo, kaya nga mga minamahal, sa aklat po ng Juan 14:15, if you love me, keep my commandment, mga minamahal. Amen. Kung iniibig natin ang mahal na Panginoon, tutuparin natin, gagawin natin lahat ng Kanyang ipinag-uutos, mga minamahal. Amen. Kaya mga minamahal, amen, kung hindi natin kayang iwanan, mga minamahal, lahat ng bagay na ating tinatangkilik, yung mahalaga sa atin, mga minamahal, hindi tayo magmamana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen. Kaya nga lagi sinasabi ng ating dearly and beloved parents in the Lord, dumalo tayo ng dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya nga po, hindi ko po itinataas ang aking sarili, mga minamahal. Ang iyong abang lingkod, nagsisikap, dumalo 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. Pinipilit dumalo ng maaga, mga minamahal. Sapagkat ang ating dearly and beloved parents in the Lord, sabi niya, mga minamahal, mas pinagpapala ang mga maaagang dumarating sa gawain ng mahal na Panginoon kaysa doon sa mga nalilate, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sapagkat ang mahal na Panginoon, amen, kapag nagsabog ng biyaya, yung maaaga ang nakakasalo, mga minamahal. Ano ang natitira doon sa mga late, mga minamahal? Amen. Kakarampot, tira-tira na lang, mga minamahal. Amen. Nasalo na ng mga maiinit magpuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Minsan na, mga minamahal, binabaliwala natin ang pagpupuri sa mahal na Panginoon. Bakit po? Nakikita naman sa atin, late na tayong dumating, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, kung meron tayong Espiritu na Kristo, meron tayong love, mga minamahal. Amen. Ang love na yan, mga minamahal. Amen. Ang pag-ibig na yan, makikitaan tayo, mga minamahal, pag-ibig sa mahal na Panginoon, pag-ibig sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ang iba nga sa atin, mga minamahal, pagkatapos ng gawain, amen, sabik na sabik ulit, mga minamahal. Amen. Martis na naman, makakapiling ko na naman ang mahal na Panginoon, Bible study, Merkulis gawain, Webes Bible study ulit, mga Biyernes gawain ulit, mga minamahal, galak na galak
sapagkat merong espiritu ng mahal na Panginoon. Amen. Subalit kung walang espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, halos hindi na dumadalo, pag dumalo, late pa, mga minamahal. Amen. At pagdating dito, mga minamahal, amen, hindi na nagseryoso sa pagpupuri sa mahal na Panginoon, amen. Pagdating, kinausap ang kaibigan, amen, nakipagkwentuhan hanggang matapos ang gawain, amen, kumain, mga minamahal, amen, walang napala. Kaya pagdating sa bahay, mga minamahal, amen, lulugo-lugo, mga minamahal, amen. Kahit kung tayo, mga minamahal, ay umiibig sa mahal na Panginoon, amen, maaga pa lang nakikita na tayo, mga minamahal, lalong-lalo na sa mga may tungkulin, mga minamahal, amen. Lalong-lalo na sa tulad nating may tungkulin, mga minamahal, kailangan nating dumalo ng maaga. Makitaan tayo ng mabuting halimbawa, mga minamahal. Amen. Maging mabuting halimbawa, mga minamahal. Amen. Sapagkat, mga minamahal, kung ating pinapangaral ang bagay na ito, subalit hindi naman nakikita sa atin, mga minamahal, baliwala. Winawalang kapurihan natin ang salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Katulad niya, mga minamahal, sinasabi natin, dumalo tayo 3 times a week. Subalit hindi naman natin ginagawa. Walang kapangyarihan ito, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po, mga minamahal, amen, magtiis ng kahirapan. Ganapin natin yung ministeryo. Kung tayo mga awit, mga minamahal, amen, huwag tayong bumaba, mga minamahal. Huwag nating ipagpalit, mga minamahal, yung ating bilang mga awit kasama yan sa kaligtasan, mga minamahal. Amen. Kaya nga, mga minamahal, kung tayo bumaba, mga minamahal, bilang mga awit sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon, amen, alanganin ating kaligtasan. Iniwanan natin yung unang pag-ibig natin. Mahal na Panginoon mismo mag-aalis ng ating kandilero, mga minamahal. Amen. Yung ating mga korona, amen, na dati-rati ginto, magiging kahoy na lang, mga minamahal. Kaya nga may patutuo ang ating mga beloved adult squad. Amen. Ang sabi ng ating beloved nanay, patutuo niya, mga minamahal, nung siya ay bumaba bilang beloved adult squad, sabi niya, kapatid, na naginip ako isang gabi. Yung aking korona na lantay na ginto, sa isang iglap, naging kahoy. Sabi niya, mga minamahal. Ang ibig sabihin nito, mga minamahal, balikan natin yung ating unang gawa. Bumalik tayo bilang mga awit sa ubasan ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga ang ating beloved kapatid, muling ibinalik ng mahal na Panginoon sa gawain. Amen. Bilang mga awit niya, mga minamahal. Amen. Mula noon, hindi na napanaginipan ang bagay na ito, mga minamahal. Amen. Ang sabi niya, nung sumunod na Martes, ang sabi niya, napanaginipan ko, kapatid, kasama ako sa rapture. Mga minamahal, palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kaya dapat, mga minamahal, amen, kung meron man tayong ipinagtatrabaho, mga minamahal, yung ating kaligtasan, hindi po yung bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal. Amen. Pagkain, mga minamahal, sinasabi ng ilan sa atin, iniisip ko lamang ang kabutihan ng aking pamilya. Kung iniisip natin ang kabutihan ng ating pamilya, mas lalong iniisip ng mahal na Panginoon yung ikabubuti natin. Hindi lang natin, kundi lahat ng ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Amen. Kaya nga, mga minamahal, kung ang mahal na Panginoon ang nagplano at ang planong ito'y ating sinundan, mga minamahal, amen, mapapabuti tayo. Hindi lang tayo, maging ang ating mahal sa buhay, mga minamahal. Kaya nga ang iba sa atin, mga minamahal, amen, ang sabi niya, mga minamahal, yung aking ina na nandoon sa ibang bansa, pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Amen. Nakubid yung kanyang amo, mag-asawa na amo, subalit yung aking ina, pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Hindi nakubid, mga minamahal. Amen. Grabe, mga minamahal, ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Amen. Meron pong mga kapatiran natin nakasakay, mga minamahal, sa van, pinagbabaril, niratrat ng M16, mga minamahal. Amen. Grabe, mga minamahal, niratrat, butas-butas yung van, mga minamahal. Subalit himala ng mahal na Panginoon, di isa, walang patay.
lahat buhay sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Grabing pag-iingat ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen. Kaya nga, Hebreo 10:25, huwag nating pabayaan. Ibig sabihin, mga minamahal, pag sinabing huwag pabayaan, mga minamahal, amen, huwag aalisan, mga minamahal, ng tingin. Amen. Halimbawa lang ito, mga minamahal. Kung sa basketball, amen, meron tayong ginagwardyahan, may hawak na bola, kapag pinabayaan natin siya, mga minamahal, makakapuntos siya, makakashoot siya, mga minamahal. Amen. Matatalo tayo. Ganyan, mga minamahal. Huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal. Huwag nating bayaan, mga minamahal, na ang kaaway makasilip, makagawa, mga minamahal, amen, ng rason para tayo isumbong sa mahal na Pinoon. Amen. May taga-sumbong tayo, mga minamahal. Amen. Kaya nga, mga minamahal, nagtataka tayo minsan, bakit yung ating mga panalangin, mga minamahal, amen, halos hindi dumarating, mga minamahal, sapagkat nasa atin ang problema. Tayo ang gumagawa ng problema kung bakit yung mga pagpapala, amen, imbis na bumubuhos, mga minamahal, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, amen, imbis bumubuhos, pigil, matagal dumating, mga minamahal. Ang iba hindi natutupad, mga minamahal, amen. Dahil sa ating kapabayaan, mga minamahal. Nagiging pabaya na tayo. Kaya nga nung ating napag-aralan, mga minamahal, amen, nung Sunday, mga minamahal, amen, dadalawin tayo, mga minamahal, ng lindol. Amen. Dadalawin tayo ng kulog, ng kidlat, ng bagyo, ng apoy na namumugnaw, mga minamahal. Amen. Upang ipaalala sa bawat isa sa atin na malapit nang bumalik ang ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Ang dami ng gyera nangyayari, mga minamahal. Amen. Mag-alala tayo sa bagay na ito, mga minamahal. Amen. Bakit po, mga minamahal? Amen. Kung tayo, mga minamahal, alanganin sapagkat hindi natin pinapahalagahan, amen, pati yung ating loved ones, mga minamahal, amen, madadamay. Bakit, mga minamahal? Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, kung tayo'y sasampalataya sa mahal na Pinoon, amen, lahat ng ating mga mahal sa buhay, mga minamahal, ililigtas ng mahal na Pinoon. Subalit hindi tayo nagpapahalaga, mga minamahal, sa ating mga kaligtasan. Hindi tayo nagpapahalaga sa kaligtasan ng ating mahal sa buhay. Nag-iisigulaki tayo, mga minamahal. Amen. Nagiging kampante tayo, mga minamahal. Yung ating isipan, narito na sa sanlibutan, wala na sa itaas, mga minamahal. Wala na sa itaas, mga minamahal. Aminin man natin sa hindi, mga minamahal. Amen. Totoo po ito. Bakit po, mga minamahal? Amen. Miyerkules, amen, paunti ng paunti ang dumadalo. Biyernes, unti na rin, mga minamahal. Linggo na lang, mga minamahal. Linggo lang tayo dumadalo, alanganin ang kaligtasan. Beloved pastor mismo ang nagsabi nito, mga minamahal. Amen. Matakot tayo, mga minamahal. Amen. Huwag nating pabayaan na gaya ng ugali ng iba, mga minamahal. Amen. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala ng haing natitira patungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Imbis na para sa kaaway lamang yung apoy na lalamon sa kanila, makakasama tayo. Bakit, mga minamahal? Pinabayaan natin yung kaligtasan na ibinigay sa atin ng mahal na Pinoon. Amen. Sinasabi natin, iniibig natin ang mahal na Pinoon. Subalit hindi naman nakikita sa atin, hindi tayo dumadalo 3 beses, hindi tayo nagbibigay ng ating 10 bahagi at handog ng may katapatan, hindi tayo namumuhay ng mga kabanalan, hindi tayo humahayo, hindi tayo nagpupuri, hindi tayo nananalangin, hindi tayo nag-aayuno, mga minamahal, wala sa ating mga gawa, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa 2 Tesalonica 1:8 na naghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesus. Tandaan po natin ito, mga minamahal, na ang mahal na Pinoon ay nagpaparusa. Amen. Kaya nga po, Romans 11:22, masdan mo nga ang kabutihan, ang kapagsikan ng Diyos
Ang kabagsikan ay sa nangahulog, datapwat ang kabutihan ng Diyos ay sa iyo kung mamamalagi ka sa kanyang kabutihan. Sa ibang paraan ay ikaw naman ay puputulin, mga minamahal. Ang kabutihan ng Malapinoon, 3 times a week, dumadalo tayo, mga minamahal. Kung gusto nating mamalagi sa kabutihan ng mahal na Pinoon, ayaw nating mahulog, amen, sa kamay ng mahal na Pinoon at mapunta sa kamay ng kaaway, mga minamahal, 3 times a week dumalo tayo, mga minamahal. Amen. Iniibig tayo ng mahal na Pinoon. Amen. Aklat ng unang Juan, mga minamahal, Kabanatay 1, talata ay 7. Ngunit kung tayo nagsisilakad sa liwanag na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Kaya pala napakahalaga ng pagdalo, mga minamahal. Nililinis tayo ng banal na dugo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Nagkakasala man tayo sa labas. Pag tayo dumalo, mga minamahal, nililinis tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Dumarating sa atin ang panghihina, pag-aalinlangan. Minsan, mga minaman, nanlulupay-pay tayo. Subalit kapag tayo dumalo, naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, muli tayong lumalakas sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Amen. Dito po yung ating kampo, mga minamahal. Ang mga sundalo, amen, kapag ang sundalo sa labanan, nasugatan, amen, ibinabalik sa kampo, ginagamot upang makarecover, mga minamahal. Amen. Kahit tayo sundalo ni Kristo, amen, nasa labas tayo, mga minamahal. Amen. Nakikipaglaban tayo sa kaaway, mga minamahal. Humahayo tayo, mga minamahal. Amen. Kapag tayo nasusugatan, mga minamahal, naghihina, babalik tayo ng Miyerkules upang palakasin muli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Upang hilumin, papagalingin ulit yung mga karamdaman natin. Amen. Tutulungan tayong makarecover ng mahal na Panginoon. Kahit mga minamahal, amen. Hindi masama ang magtrabaho. Hindi masama ang mag-aral, mga minamahal. Hindi masama ang magnegosyo. Subalit kung ito'y nagiging dahilan ng ating pagliban sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Iwanan natin ito, mga minamahal. Amen. Di bali na tayo'y magdildil ng asin, basta't nasa presensya lagi tayo ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, ating awitan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay, lahat gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya.
mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisihan. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisihan. Si Jesus ang dahilan kung bakit may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Mga minamahal, wala nang ibang mas mahalaga kundi ang kaligtasan. Kasi sinasabi ng ating inaawit, kahit na tayo'y mahirapan, kahit walang makain, mga minamahal, kahit maglakad sa daan patungo sa gawain ng mahal na Pinoon, ang iba sa atin, mga minamahal, dahil sa pag-ibig sa mahal na Pinoon, 7 bundok kanilang tinatawid, mga minamahal, makarating lamang sa gawain ng mahal na Pinoon. At doon sa kanilang inaakyatan, sa kanilang patutuo, mga minamahal, isang maling hakbang lang, mahuhulog sila sa bangin, mga minamahal. Subalit hindi nila ito inalintana, mga minamahal. Hindi nila binigyan ng halaga ang buhay nila, mga minamahal. Maganap lamang ang ebanghelyo ng kaligtasan, gaya ng ating dearly and beloved parents in the Lord. Iniwanan ang kayamanan, mga minamahal. Iniwanan ang karangyaan ng sanlibutan ito. Iniwanan ang kanilang pangarap, ang kanilang ambisyon, alang-alang sa mahal na Panginoon. Binigyan tayo ng magandang halimbawa na dapat nating sundan, mga minamahal. Walang yapak na dapat natin, mga minamahal, yapakan, kundi ang yapak ng ating dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Nakita natin, mga minamahal, sa kanilang patutuo. Buntis ang ating dearly and beloved Mama Diro. Walang halos makain, mga minamahal. Pumupunta sa palengke, humingi ng buto-buto. Pagdating sa bahay, nilalaga. Yun lamang hinihigop ng ating dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Subalit tayo, mga minamahal, hindi natin naranasan ang kahirapang ito. Pinagpala tayong lubos ng ating dakilang Diyos. Dinamitan tayo, mga minamahal, ng mahal na Panginoon. Binigyan ng trabaho, binigyan ng tahanan, binigyan ng sasakyan, binigyan ng magandang kalusugan, binigyan ng mabuting pag-iisip, matuwid na pag-iisip. Pinaglinaw ng mahal na Pinoon yung ating mga isip, mga minamahal. Binagong lubos ng ating dakilang Diyos yung ating buhay. Inibig tayo ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Tayo na hindi karapat-dapat, taong makasalanan. Inibig na lubos ng ating dakilang Diyos. Inibig tayo ng ating mahal na magulang, mga minamahal. Pinagsakripisyuhan ng ilang araw na ayuno, 100 days, 120 days, mga minamahal, para lamang tayo, mga minamahal, maabot ng kanilang panalangin. Mga minamahal, sasayangin ba natin ito? Ipagpapalit ba natin ang kaligtasan
sa karangyaan sa mundong ito, mga minamahal. Huwag po, mga minamahal. Huwag nating ipagpalit ang kaligtasan, mga minamahal. Naghihintay na ang ating dearly and beloved parents in the Lord sa langit, mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, ano man ang ating kahilingan, ano man ang pagkukulang, ano man ang kulang sa atin, pupunuan yan lahat ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Huwag tayong, mga minamahal, yung ating pagtitiwala, ibigay natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Meron tayong karamdaman. Wala tayong makain, mga minamahal. Humingi ka sa mahal na Panginoon. Tumawag ka sa mahal na Panginoon. Ipaabot mo sa mahal na Panginoon. Napakabuti ng mahal na Panginoon. Ibibigay niya lahat ng gusto mo. Ibibigay ng napakabait na Diyos na buhay. Ibibigay niya lahat. Hallelujah! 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil ako ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pasisilan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil ako ay mahal niya. Mga minamahal, manalangin tayo sa mahal na Panginoon. Unang kinapapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon. Tulungan mo ang bawat isa, mahal na Panginoon. Tulungan mo kaming huwag magkasala, mahal na Panginoon. Ayaw naming mawalay sa piling mo, mahal na Panginoon. Nais naming manatili sa iyong matamis at banal na presensya, mahal na Panginoon. Tabagan mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Ano mang pagkukulang, kalikuan na aming nagawa, mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Patawarin mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, patuloy kaming panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik. Pagalingin mo po ang aming mga karamdaman. I-provide mo po ang aming pangangailangan sa araw-araw, mahal na Panginoon. Huwag mo kaming pagyamanin, mahal na Panginoon. Baka kami makalimot, mga Panginoon. At huwag mo rin kaming papaghirapin. Baka kami matutong magnakaw, mahal na Panginoon. Bigyan mo kami ng pusong tatisay, pusong tapat, ibig sa'yo. The earned prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildestrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po, mga minamahal, yung ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman, dalawang kamay na kataas, meron tayong mga labuan nating ilapit sa mahal na Panginoon. Dalawang kamay na kataas, problema sa pinansyal. Banggitin po natin isa-isa, mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, mga pilay, pagkabali ng buto, cast out, mga panlalamig, panlulupay-pay, paghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, lahit na ang uri ng cancer, cast out,
Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Dear Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Tayo po'y tumalon 3 beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na Panginoong Hesus po lamang. Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan sa ating pong mga minamahal, mga bisita, aming minamahal mga kababayan, mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Amen. May 4 na reglamento po ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa, ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus, siya po'y namatay, subalit nabuhay na mag-uli. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kalikuan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin ito muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan. Tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung buhay na walang hanggan, regalo ng mahal na Pinoon, mga binamahal. Kapangyarihan, karapatan maging tunay na anak ng Diyos sapagkat hindi po lahat ay anak ng Diyos. Bagamat tayo mga minamahal, amen, lahat tayo nilikha ng mahal na Pinoon, subalit hindi lahat binigyan ng karapatan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yun lamang mga tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ika-4 po ay ang mahal na Pinoong Hesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. At bilang pagsuko po, mga minamahal, itaas po natin ang ating mga kamay, isuko po natin ang ating buhay, tanggapin po natin si Hesus na ating sariling Diyos at sariling tagapagligtas ng ating buhay. Amen. Itaas po natin ang ating kamay, ipikit ang mga mata, at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan, hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong manalangin o dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal pa Jesucristo, through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataon, mahal na Pinoon, na makalapit sa iyo. Narito po sila, mahal na Pinoon, kabagan mo po sila, iligtas mo po sila 10 ng kanilang mga mahal sa buhay, ingatan mo po sila, panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita, sa gawa at katotohanan. Through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Para po sa ating pong mga announcement, narito po ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved elder Alvin Reyes. Amen, praise the Lord, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang lahat ng puri ang pagpapasalamat, hallelujah. Pinapatas sa pagpuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At manmahal, hallelujah, tayo po yung manmahal, dadako na po manmahal sa ilang po mga mahalagang announcement. At kagaya po lang lagi ng dati at laging binibili ng ating ating beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida na wag talagang lumiban sa gawain ng pinakamamahal ng Panginoon. Lagi talagang dumalo, 3 times a week, minamahal. Lagi napaalala naman po lagi sa atin, minamahal, na dito tayo nililinis ng ating dakilang Diyos. Kaya wag talagang kalimutan, laging dumalo, pagsumikapan lagi, minamahal. At tunay, minamahal, talagang yan ay talagang sabi ng man of God, kung gusto natin makasiguro sa ating kaligtasan,
pagsumikapan, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At maging wag talaga minamahal kalilimutan, laging mag-share, maghayag ng kabutihan natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang ihayag sa man tayo mapunta, sa ating mga eskwelahan, sa katrabaho, minamahal, laging mag-share. Huwag manahimik ang Kristiyano, minamahal. Laging pinapaalala, minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, pag hindi daw umimik ang mga anak ng Diyos, bato ang sisigaw. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Imagine yung walang buhay pasisigawin ng Diyos, minamahal. Kaya minamahal, dahil tayo may mga bibig, minamahal, na nilikha ng Diyos, talagang ating gamitin yan, talagang i-share talaga ang kabutihan ng Diyos. Talaga ito ang business ng mga Kristiyano, minamahal. Ihayag talaga sa lahat na bawat mapuntahan ng Kristiyano. Huwag talagang hayaan na yung inyong makatabi, minamahal, na lalo na nakatabi nyo ng medyo may konting oras at pagkakataon kayo na sabihin ang kabutihan ng Diyos. At talagang huwag nyong kaliligtan na sabihin, minamahal. Dahil kapag kaya minamahal at may maganda kayong oras, pagkakataon na para sabihan at yan ay mabawian ng buhay, delikado yan, minamahal. Ngunit talagang kung ating nasabihan at kung hindi man siya maglingkod, hindi man siya lumapit, sagot niya na ang buhay niya. Ngunit tayo, minamahal, ganon din, naligtas din tayo, minamahal. Ngunit kapag hindi natin nasabihan at meron magpagkakataon at hindi natin nagawa, minamahal, at yan ay nabawi ng buhay, tayo mananagot siya, minamahal. Kaya atin talagang samantalahin, minamahal. Saan tayo mapunta, mag-share talaga, minamahal. Dahil yan ang, sabi nga, yan ang business ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating mga minamahal na kababayan, hallelujah, sa mga kindako, minamahal, talagang tanggapin na po ang dakilang Diyos at maglingkod sa gawain na po ng Jesus Miracle Crusade. Maglingkod na po dahil malapit na talaga magbalik ang dakilang Diyos. Konting panahon na lang, minamahal, hallelujah, ang ating ititiis sa libutan ito. Lalo na sa ating mga minamahal na baguhan, lumapit na po kayo. Ito pagkakataon niyo na po, minamahal. Tunay, minamahal, hindi po ako naniniwala na mayroon kayong grabing kapayapaan. Diyan din kami galing, minamahal, talagang napakagulo ng buhay. Maraming alalahanin, maraming problema, talagang matotormente ka. Ngunit kapag lumapit ka sa Diyos, tunay ang sabi ng mahal na Panginoon, come to me, those servant laden, and I will give you rest. Dahil tunay ng kapahingaan ang ibibigay ng ating dakilang Diyos. Kaya sa ating mga minamahal na kababayan, sa bangkay ng lupalop ng mundo, minamahal, maglingkod na sa ating pinakamamahal Panginoon. Hanapin ang pinakamalapit na Jesus Miracle Crusade. Tanggapin niyo po ang dakilang Diyos, kayo magpabautismo na po, minamahal, at maglingkod na po, minamahal, hanggat hindi pa huli ang lahat, ang kaligtasan na ngayon, minamahal. At ganoon din minamahal sa ating mga kababayan na malapit po dito sa lugar po ng San Carlos, dito mo sa lugar ng Pangasinan. Dito po San Carlos ay regular po na nagdadaos ng bal na gawain, minamahal. Dito po sa San Carlos, may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Ang mga schedule po ng mga services dito, minamahal, ang ating general worship, every Sunday po, minamahal. Ang ating general worship, nagdadaos po tayo ng alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. At ang ating midweek service naman, kagaya po ngayon, ating Wednesday service, midweek service po natin, nagdadaos po tayo ng alauna ng hapon, natatapos po tayo ng alas 5:30 po ng hapon. Yan po ang ating midweek service, minamahal. At ganoon din, minamahal, at dumalod din po tayo, minamahal, ng ating overnight, sa ating overnight prayer, minamahal. Yan po ay every Friday. Nagdadaos po tayo niya, minamahal, alas 9 ng gabi ng Biyernes hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer, minamahal. At tunay po, minamahal, sabi nga ng man of God, at yan ay 3 days fasting ang katumbas. Bagamat tayo galing sa mga trabaho, talagang ating pinagsumikapan na tayo makapaglingkod sa Diyos ng overnight, ng Friday hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado, minamahal. Yan ay grabing pagpapala. Tunay sa ating patuloy na paglilingkod, ito'y hindi nawawalang kabuluhan sa ating dakilang Diyos. Talagang tunay lahat ng ating idinadalo, lahat ng ating ginagawa para sa mahal na Panginoon ay talagang nakalistayan at grabing pagpapala ang ganti ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kailanman ang ating paglilingkod ay hindi nalugi, kailanman, minamahal. Puro pagpapalang ibinibigay sa atin ng dakilang Diyos. Kaya laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At huwag din pong kalilimutan, minamahal, na idaan yung 10 piso, 5 piso dyan po sa ating beloved sisters information, minamahal. Marami sa ating mga minamahal na kapatid ang naligtas ng dahil po dyan. Kaya ating patuloy na suportahan
At talagang yan ay ginagamit ng dakilang Diyos para sa kaligtasan ng iba, lalo na po sa ating mga kababayan na hindi na makatulog dahil sa grabing kirot at mga problema. At kapag hindi na makatulog na mahal, manonood yan, magsiswitch yan, makita niyan, pagpapalain niya ng dakilang Diyos. At ganoon din mahal, lagi po tayo manood ng ating TV program sa PTV 8 po mahal, every Saturday alas 10:30 hanggang alas 12 po ng hating gabi. Ang nangangaral po dyan nating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Talagang marirefresh po tayo sa kanilang aral minamahal. Yung mga laging, ito'y grabing pasalamat sa dakilang Diyos na may mga taong talagang tunay na umibig sa atin. Hallelujah. Kabalikat ng mga manggagawa, ang ating beloved Pastor, beloved na Mama Dear na patuloy na kumalinga sa atin, dumalangin ng husto sa atin. Kaya nga minamahal, hallelujah, salamat sa dakilang Diyos at yung patuloy na aral nila minamahal. Kaya laging manood ng ating TV program every Saturday po yan minamahal. Alas 10:30 ng gabi ng Sabado hanggang alas 12 ng hating gabi. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatid naman po na mayroong mga problema po. Hallelujah, talagang may menas maliwanagan, pwede pong lumapit sa ating mga beloved Ate Bangs, sa Sisters Information, sa ating mga beloved sisters. At ganoon din naman po sa ating mga beloved brothers, pwede pong lumapit dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at handa po nila kayong paglingkuran na mahal. At ganoon din minamahal, meron po tayong mga Bible studies. Kaya minamahal sa ating mga minamahal, pag wala kayong wala kayong importanteng gawa, minamahal, at may free time kayo, ilaan nyo minamahal sa Bible study minamahal. Dito po, every Tuesday po, dito po sa may Barangay Tibag, dito po sa Tamundong Residence, kina beloved Sister Martha Tamundong po minamahal. Grabe yung pagpapala ng dakilang Diyos. Grabe minamahal. Huwag nating pagkaitan yung ating sarili na makaipon tayo lagi ng langis minamahal. Yung ating ipagdadalo sa banal na gawain, bagamat yan ay Bible study, pag-iipon pa rin yan ng langis, minamahal. Kaya tayo patuloy mag-ipon ng langis upang talagang hanggang sa pag-aantay ng ating dakilang Diyos, talagang hindi tayo maubusan, patuloy na lumalagablab yung ating kandelero, minamahal. At tayo maabutan ng dakilang Diyos na may dingas yung ating lampara, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din minamahal, hallelujah, meron din tayong Bible study every Thursday naman po dito sa may lugar ng Kalumbuyan. Kaya sa may De La Cruz Residence, kay Sister Gemma, sa bahay po ng ating beloved Sister Gemma. Kaya dumalo po kayo dyan, minamahal, sa mga Bible studies na yan, minamahal. Talagang ito'y karagdagang espiritual na kapangyarihan po, minamahal. Kaya ating pagsumikapan, minamahal. Kaya kung may oras kayo, minamahal, at halimbawa wala rin naman kaimportanteng gagawin, dumako na kayo, minamahal. Hindi po masasayang ang inyong oras. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ganoon din, minamahal, meron pong lay hands right after po ng closing prayer. Amen, praise the Lord. At kung may iba po kong karagdagan natin, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tayo po minamahal ay sa kabutihan ng dakilang Diyos, tayo pinagpalang lubos ng pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na maghapon natin pagdaraos, minamahal ng balnagawan, pagpupuri sa Diyos, minamahal. At tayo po tumayo at magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo pangunahan po tayo ng manalangin ng ating beloved elder, beloved brother Marlon Dip.